Okay, good morning everyone. Now for today's discussion, I'm going to discuss the lesson 3, which is content of poetry. So let's start. So this is just a brain starter. So hindi naman natin kailangan i-discuss yan. It's just a game lang naman. So next tayo. Next. Okay, lesson 3, content of the poetry. Content of the poetry is, ano lang to, medyo um, simpleng discussion lang to or medyo madaling discussion lang to. Hahanapin lang natin or we're going to find ano yung mga content na meron sa isang poetry. Pag may ginawa ba tayong poetry, ano ba yung dapat na content or mga nilalaman doon sa poetry? So, madali lang siyang intindihin. I hope na makikinig kayo or pakikinggan nyo itong video discussion para mas maintindihan nyo. And I'm hoping na sana maibigay ko rin kung ano yung dapat ibigay or dapat mai-discuss or dapat maituro. And if you have question or clarifications, kung may mga hindi naintindihan, feel free to ask to your secretaries sa subject ko. Kung gusto niyo ng live session, magpa-sked na lang po. Last time, I just want to apologize kasi last time hindi po natuloy yung ating live stream dahil nga wala naman nagkaroon kami ng problema sa internet connection. And then ngayong week naman ito ay medyo may ginagawa yung ibang internet telecommunication kaya hindi tayo makapag by next week siguro kung gusto nyo ng magpa-sked na lang po. Okay, next. So, ayan, codes lang naman yan. So, sabi ni John Locke, it is one thing to show a man that he is in error, and another to put him in possession of truth. Now, analyze niyan. Ano ibig sabihin niyan? Magandang quotation yan. Okay, so table of contents. So these 6 contents, we're going to discuss these 6. The first one, we're going to discuss the context. Second is the acrostic. Third one is tone. And the fourth one is a symbol. The fifth is theme. And the last one will be motive. Ayan. So let's start with context. Ano ba yun yung context? Marami kasi tayong sa ang context, marami siyang pwedeng meaning or ilagay. For example, sa research, ano yung context doon sa research? Sa poetry, anong meron doon anong context doon sa poetry? Ano ang nilalaman kumbaga? So, may binabagayan po siya or may iba't siyang meaning. So, ito yung meaning. Pag sinabi naman nating poetry, ano yung context sa poetry? So, based on my definition, context as content. So, other terminologies niya ay content. So, content of poetry. So, ibig sabihin, ano ang nilalaman sa buong poetry? For example, sa isang tula, ano ang content ng tula na yon? Kasi there are different content. Di ba nga, for example, sa pag-vlog, yung sa YouTuber, sa mga social influencers, lahat sila, example lang ha, maraming nagsisulputan ngayon na online influencers. Lahat, lahat po yan sila, may iba't ibang content. Yung ibang content na ganito is about food. Yung isa naman about sa travel, yung isa naman about sa prank, yung iba naman about sa food review, yung iba nagmumukbang, mga ganun-ganon. SMLR, yung parang ganon. So, different content. Sa poetry naman, meron din tayong iba't ibang content. Ito po yung content of poetry refers to the author's knowledge of the topic
of the poem. So, for example, gagawa ka ng tula about um, pandemic, ngayon nangyayaring pandemic, virus, or yung coronavirus. So, dapat, as a writer, kung susulat ka ng ganong content na related sa health or related doon sa pandemic, dapat yung knowledge mo dyan sa content na yan ay dapat malawak. Hindi ka lang magfo-focus sa isang knowledge or sa isang information. Dapat malawak ang information dyan. Broad ang information nyo. I-discuss mo yung mga negativity, mga positivity na naibibigay doon sa ano at doon sa about doon sa topic na yon. So dapat malawak. And then based sa ano din naman natin, dapat magkaroon din tayo ng mga references paano mo nasabi yung mga ganun. So yun po. When the author knows much about the topic, he or she can write well about it. Tamang-tama po yan. Why? Kung hindi mo alam yung topic mo, tapos magsusulat ka ng isang tula, mahihirapan ka. So, dapat, when it comes to writing poem, dapat may sarili kang or dapat alam na alam mo. That is why, hindi nyo ba napansin na yung sa pinagawa ko kayo ng tula in the previous discussion, kayo mismo ang pinagawa ko ng sarili ninyong tula or sarili ninyong title. Naglagay lang ako ng pictures about doon sa island. Yun lang. Yun lang yung idea nyo. So, pag sabing island, ang dami nyo pwedeng i-caption or i-capture na knowledge doon sa island. And I'm happy naman na medyo may mga nakasagot naman or may nakita naman akong sumunod. May iba lang din po doon talaga na minamadali or hindi sinunod yung pattern. Supposedly, ang pattern ng haiku poem is 575, if I'm not mistaken. So, class, binibilang ko po yun ha. Binibilang ko po yung syllables doon. So, nakita ko nyo naman yung mga scores nyo doon. So, yun. So, again, ang author dapat alam na alam niya ang content or context ng poem or topic ng poem na isusulat niya. Kasi pag ganun, alam na alam niya na, mas mabilis niyang maisulat or mas maibilis niyang mailahad yung emotions niya or yung nararamdaman niya about dun sa topic na gagawin niya. So, we're done with context. So, dito tayo sa acrostic. Itong acrostic, usually hindi siya masyadong nakikita sa poem. Pero may mga gumagamit kasi ang acrostic po, yan po yung from word na acronyms, acrostic. For example, poem. So, pag sinabi kasi natin acrostic, it is a kind of poem wherein the first letters of each of the lines spell a word. For example, poem, may nakalagay dyan, first stanza, P. Lalagyan mo yan siya ng acronym. Ano ibig sabihin ng P sa poem? O, ano ang gusto mong ilagay na acronym sa O na related sa poem? E, followed by M. So, acronym. So, for example natin is yung poem. First stanza is P, second stanza is O, third is E, and the last one is M. So, lalagyan mo siya ng spelling or lalagyan mo siya ng lines spell a word. Sana nakukuha nyo. Yung parang acronym siya. For example, acronym ng DOH. D stands for department. O, of, self. Pero hindi lang po ganyan kaliit kasi sabi dyan, sentence dapat medyo mas mahaba. Well, sa bagay, pag gumawa tayo ng tula or poem, lalo na pag free verse, walang sinusunod na pattern kung ilang letters lang or ilang words lang ilalagay as long as makita yung acrostic. So, I hope na mas naintindihan yung acrostic. Ano lang yan? Acronym. In other words, acronym. So, sa ibang for example, yung mga PIR, mga PhilHealth, ang tawag sa kanila ay acronym. Pero pag sa tula, pag gumamit tayo na ganyan, ang tawag po ay acrostic. Next, tone. Tone. Anong tono ng tula? O ano yung tono na meron dun sa tula?
So, what is tone? Tone in poetry refers to the author's attitude toward the subject. So, ano yung interpretation niya doon towards the subject? Ano yung, ano siya, galit ba siya? Um, Mahinahon ba siya? Kalmado ba siya? Or sad ba siya? Happy ba siya? Excited? Or overwhelmed? Ayan po yung example. Tone may be serious. Seryoso ba yung meron doon, yung attitude na meron doon sa ano? For example, meron, hindi ko lang maalala kung sino yung author na to. Famous na author to siya. Usually, ang tone na ginagamit niya is about um, dramatic. Yung parang medyo may pagka-dramatic siya kasi mahilig siya magsulat ng tula na what do you call this? Yung mga namatay, kahit nga ibon, pag na-dead yung ibon or may nakita siyang patay na ibon, gumagawa siya ng ano, parang ginagawa niya ng tula. So, medyo may pagka-dramatic po yun. Parang yan po ang example. Meron naman po tayo ng author na ang tono ay parang what you call parang naghihimagsik. Yung like sa mga example ng mga tula natin sa Filipino, mga tula natin ng mga bayani natin, may mga tula yan sila. Pinapahiwatig nila yung paghihimagsik. Yun po yung example ng tone. So, depende yan sa'yo kung anong emotion mo or ano yung tone na ilalagay mo doon. Kung ano yung nararamdaman mo. So, balik tayo dun sa context. For example, ang context mo is yung about love. Yun yung napili mo. Yun yung content na pili mo about love, broken love. So, ano bang emotion or tone na ilalagay mo? Dapat ba serious? Dapat ba happy or dramatic? Nasa sa iyo po yun. Kung ano yung nararamdaman mo. Kasi pag nag-combine yung malawak ang alam mo sa content ng tula na gagawin mo at meron ka ng tone or yung ano yung nararamdaman mo or yung attitude mo toward dun sa love, pag nagsama yun, maganda po ang kalalabasan. Di ba nga, pag pinagsulat tayo ng tula, tapos hindi natin gusto yung topic or hindi natin gusto yung context, nahihirapan tayong i-build up yung tone na kailangan nating ilagay doon. Kasi hindi natin siya maramdaman, parang ganun. Next, symbol. Itong symbol naman, usually lagi itong nakikita. Lagi po itong nakikita sa tula. Why? Ang tula, 'di ba, ay lagi tayong gumagamit ng mga figurative languages. Yung mga simile, metaphor, personification, yun yung mga ano niya, mga example niya kumbaga, yung parang um, katuwang. Nagpapakita doon kung hindi niya tinutukoy mismo. So ibig sabihin pag may binasa kayong first line or yung first stanza, mag-iisip ka, hala, ano kayang gusto niya ibig sabihin? Ano gusto niya iparating? Sa tulong ng symbols, mas maintindihan natin yon. Ito po iyon. So based on my definition, a symbol which is one component of the content of poetry, isa sa mga component sa tula, sa paggawa ng tula, is something used to represent something else. Okay, for example, rose. Ano ba ang um, nire-represent ng isang rose? 'Di ba? Pag sinabi nating rose na pula, pwede natin sabihin na love. O, meron siyang love or affection. Yung rose. Meron din tayo pag dove or yung ibon, dove, white. Ano ba sinisimbolize yan? Purity or kalinisan. Ano pa ba? Ano pa ba usual ginagamit natin pag ano? Mga symbols sa isang tula. For example naman, um, yung agos ng tubig. Gaano kalakas yung agos tubig. Footprint. Footprints rather. Footprints. Anong hindi sinisimbolo ng footprints? Ganun sa tula. So, ito yung mga other examples siya. Through symbols, the author can go beyond the literal meaning of the text. So, parang meron talaga siyang definition na dapat, pero gumamit ka ng mga symbols para yung mga readers mo mag-isip, ano kayang gustong ipahiwatig ng writer?
na gumamit siya ng rose, gumamit siya ng clouds, gumamit siya ng trees. Ano kaya ibig sabihin nun? 'Di ba nga? O others, one of the example na lang, hindi sa tula. For example, ikaw nagpalit ka ng wallpaper. Ang pinalit mo dun, kandila. Kung titignan yun sa ibang tao, siya, kandilang itim pag nakasindi yung kandila. Siguro may namatay or may nag-passed away. Yung iba naman hindi. Sasabihin, ano kayang meron? Bakit gumamit yung author ng symbols na ganun? So, ganun po ang symbols. So, for example, may itong example, blooming flower may mean something that is constantly growing or unveiling itself beautifully. So, for example, tulad doon, sabi, ang ganda ng bulaklak, nag-bloom siya, the blooming flower. So, ibig sabihin doon, hindi yun literal na meaning na bumukadkad ang bulaklak. Hindi po yun yung literal meaning, yung exact meaning niya. So, ginamit na yung blooming flower, ibig sabihin, sa sarili niya ay parang isa siyang namukadkad na bulaklak. Parang ganoon. Yan yung symbol. Maganda itong symbols para hindi mo siya... Ito kasi usually ginagamit ng mga author na parang surprising ba? Ito yung pinaka-surprising banda. Kasi hindi, iisip yung readers, ano kaya ibig sabihin ito? Ano kaya ibig sabihin? Ganon. So, that is symbol. So, symbols aid in both formation and identification nyo. So, nagbibigay siya supporting or nagbibigay tulong sa mga information and identification, pagkakakilanlan ng isang central idea of literal piece. Ito yung mga example wedding rings, engagement or engagement rings, dove, confetti, and rice would give the readers the idea that the central idea of the literal piece or literary piece is marriage. Bakit marriage? Sir, bakit marriage? Rice? Bakit? 'Di ba pamahiin ng Pilipino na pag may bagong kasal, bago lumabas ng simbahan, isinasabuyan sila ng bigas para tuloy-tuloy daw ang pasok ng grasya. Ganon. So, maganda po itong symbols na yan. So, theme, tema. Ano naman yung tema? Ito yung pumapasok dyan yung mga genre. Anong klaseng genre or theme ang gusto mo? Sabi, the theme of the poem is its general, central idea. Ito yung mismong pinaka nasa gitna. Ano yung tema na gusto mo? Is it, anong tawag nito? Yung parang, pag sinabi kasi nating tema, yung parang, ano yung main focus or theme na gusto mong ibigay doon sa tula? Ano ka ba? Nag-i-inform ka ba? Ini-inform mo ba yung mga tao? Or nag-e-inspire ka ba? Or pinupukaw mo ba yung mga damdamin nila? Yun po yung theme. Motive. Ang motive naman, magka-same lang siya ng theme. Hindi siya masyado nagkakalayo. So, motive is a recurring idea in the poem. The former may be stated abstractly or explicitly, while the latter is always explicit and made obvious through repetition. So, ito po yung para mas linaw. Motive literary piece may also contain recurring words, phrases, or clauses. Ito yung may mga ini-insert tayo ng mga sikat or famous phrases, clauses. These are called motifs. A poem's motive can help establish the theme. So, malaking tulong or malaking bagay ang pagkakaroon ng motif doon sa theme of the poem by giving the reader a clue on what the poem is about. Parang symbols lang din siya, pero not totally is symbols. So, for example, may example tayo, Dreamland. Usually, di ba, sa mga kabataan ngayon, or kahit sa panahon natin ngayon, pag sinabi nating Disneyland, it's a land that that everybody dreamed of. Maski ako, pag narinig ko yung Disneyland, parang, oh my God, pangarap ko talagang makapunta
sa Disneyland. So, wag sinabing Dreamland, papasok sa mga readers, usually ano kayo mga Dreamland ng mga tao? Siguro ganito, ganyan. So, Dreamland, yun yung occurring more, yun yung motif, Dreamland. Tapos, ang tema niya, Disneyland. So, ayun po. So, question, clarifications. So, ayan po yun, yung timeline. Ayan. Yung context, na-discuss natin yung context, acrostic, symbol, theme, tone, and motif. So, if you have question, feel free to ask your secretary na mag-PM sa akin. Kasi class, ina-accommodate ko naman kayo kahit marami akong ginagawa or busy sa pagre-record, busy sa kaka-check sa mga tulad niyo, gumagawa naman ako ng paraan na masagot ko yung mga concern ninyo. However, ayoko lang pong mag-expect or wag kayong mag-expect na agad-agad. At saka ganito lang po yan, class. Para hindi na tayo or hindi tayo maka, sa iba, parang kung yung tanong mo ay kaya naman tanungin or sagutin ng kapwa mo estudyante, bago may parating yan tanong, pwede mo naman itanong doon sa estudyante, sa classmates mo. Baka kasi alam niya bago kayo dumiretso sa akin. Kasi may iba kasi na nagtatanong sa akin, parang pag binabasa ko yung or binabasa ko yung tanong niya, Diyos ko, kaya-kaya namang sagutin ng sarili, itatanong pa sa akin. Parang nakakaano tuloy, parang sakit sa ano, yung feeling na kaya namang sagutin ng sa kaklase muna, ididiretso sa, parang nakakawalan ano. So, kung kaya ng classmates, doon muna itanong. Pero kung hindi niya talaga kaya, saka ipasa po sa akin para mas males ang gawain natin. And so, i-upload ko na po ito. So, I hope intindihin nyo, panoorin ninyo, aralin yung mabuti, and lagi kong sinasabi, huwag mag-focus mismo sa PowerPoint ko lang or sa video discussion. If you have more question or gusto nyo pang malaman or palawakin yung ideas nyo about content of poetry, you have the Google, you have the internet connection, you have your gadgets, you can search it free. Yun ay kung gusto nyo. So, tomorrow, next week, by Tuesday, expect for another activities. So, that would be all. And without further ado, I will close na this discussion and thank you so much and good luck.